ngayon ibabahagi ko sa inyo ang ginagamit namin na best natural medicine for cough, cold, and flu, which is the kiwot honey. So ayun na nga, nagsimula yung flu naming magkakapatid nung panay ang bili ng ice cream nitong bunso namin na si Jency. Naglalaro kasi siya ng bilyar. Ayan siya oh. Ayan. Pag nananalo siya, binibigyan siya ng manager niya ng pera. Kaya yun, bili ka agad ng ice cream. Nahawa tuloy kami sa sipon niya at ubo. May ilang araw na hindi kami nakapasok sa school. So kung ano-anong gamot na rin ang aming iniinom at hindi naman kami gumagaling ng almost 1 month na hanggang sa sinubukan namin itong honey ng kikiwot. Ito lang kasi ang bubuyog na nakakapagkolekta ng nectar sa mga maliliit na bulaklak ng halamang gamot tulad ng lagundi. Itong kikiwot ay friendly bee. Hindi sila nangangagat o nag-i-sting kaya madaling alagaan. Buhay sila basta't maraming kahoy at bulaklak sa paligid. Pag ganitong summer harvest season ng honey, dahil kung tag-ulan hindi pwedeng kunin ang kanilang honey dahil yun ang kanilang pagkain. Bawat bahay pwedeng makakuha ng 1 o 2 350 ml na bote ng honey, depende sa laki ng bahay nila. Umaabot ng hanggang 12 baon ng niyog ang pinakamalaki. Ito ay culture dito sa amin. Panoorin nyo ang bahay nila. Sa nakikita nyo, ito ay pinagdikit-dikit lang na baon ng niyog. Masking tape, tapos yung mga gap niya ay finifila pa na lang ng bubuyog pag medyo masikip na sila. Dadagdagan mo na lang ng bao, pwede kayo mag-culture nito. Ayan, ang pagparami sa kanila ay hahatiin mo lang yung bahay nila at ihiwalay mo ng sabitan. Ginagawa ito sa gabi. Ang lasa ng honey niya ay hindi gaanong matamis, kaya pwede na kahit sa mga diabetic, medyo maasim nga lang. Ang pag-inom nito ay umaga at hapon, kalahating baso ng tubig, 3 kalamansi. At 2 kutsara ng kiwot honey. Tatlong araw lang, wala nang aming ubo at sipon. So yun guys, kung may ubo kayo o di kaya sipon na matagal gumaling, try nyo na ang kikiwot honey. Bye! Kung gusto nyo ng dagdag na impormasyon, mag-subscribe lang sa aming channel at mag-comment, maglagay ng contact number kung gusto nyo mag-provide ng kiwot honey.